What's up mga kapising? Ayan mga kapising, may wingwit na naman tayo ngayon. So, narito tayo sa Arayat Dam. So, tawagin Kundadong Dam. Ayan. So, medyo makulimlim. Ayan, umaambon-ambon. Ayan. So, doon tayo may wingwit mga kapising. Yung banda. So, kakain muna kami mga kabising kasi gutom sa biyahe. Ayan. Sama natin yung asawa ko. Yun, no? Sana all. So, stay put muna kayo mga kabising. Pasensya sa kamay ko. Madumi yung brake. So, ayun guys. Nakapag na tayo ng masa. Floating feeds. Yan. So, hinaluan natin ng langka flavor. Yan. Langka flavor. Try natin to, pang roho. Ayan. Meron din akong pang tilapia at bulati naman, pang tilapia. Ayan. So, simulan na natin. Let's go. Guys, nakahuli na yung ano. Bangus. So guys, nakahuli sila yung mga Chinese. Itong bangus ang nakuha nila. Huwag itong bangus. Oh, totoo. Bangus nga. Totoong bangus yan. Bangus, may bangus pala dito. Ah. Pabansang bangus sa Philippines. Uy, uy. Balot, may bangus pala dito. Ay. Kahit doon may nakukuha ang bangus dito. Laki ah. Sana all. Ayan, nakahuli na sila. Tayo wala pa. Ayan guys. Ganyang karami yung nanonood. Ayan. Ayan oh. Mga fans natin. Maganda na yan. Ah. Sumama. Oh, shoutout ka na. Ayan, nakahuli na sila ng ano, ng bangus. Ayan. Ano? Pakita nyo yung sticker. Ayan, binigyan natin ng sticker mga bata. Yun, oh. Yun. Ano siya shoutout mo? Nino? Nakalimutan ko pangalan. Nakalimutan yung pangalan. Ayan. Binigyan natin ng sticker. Ayan. Parang takot na takot kayo sa camera. Wala pa tayong huli guys. Uy, huli. Ang duli. Ay. May katuli. Pwede na yan. Hindi ah. Akin na lang kuya. Tagan. Para ka tayo na. May megang pinata na ito.
Yan, laki, kuya. Huli guys. Ay, laki, oh. Uy, huli. Huli. Huli guys. Come on. Sarap. Yun oh. Daling-dali ka. Ah! 1-0. Kikira ko. Alin mo yan? Ayan. Hindi ko napansin eh. Ay! Shoutout ka para sa mga kababayan ko tiga Nueva Ecija dyan. Tiga Nyugan. Saan po ako sa vloggers mo eh. Tama ka na. Na-upload din po yung mga video? Na-upload din po yung video, sama tayo. Yan po ba kasi din eh? Sama na kasi kayo. Oo. Oh, yan. Shoutout. Oh, shoutout kayo, oy. Kami kayo, oy. Vlog ko ba yan? Oo. Shoutout mga taga-Leon dyan. Fishing YouTube vlog. Junjun. Yan, binigyan natin ng sticker. Sila. Bago pa lang. Dalawang pan. Nag-10 subscriber din. Bukas. Yes. Pinag-upload sa Facebook. YouTube lang. Bangus. Pauli ng bangus guys. Bangus. Sana all. Bangus. First time ko nakahuli ditong bangus ah. Dati. Hindi yung Koreano. Chinese pala. May bangus. Nahuli sila. Mas malaki pa sa akin. Guys. Bangus. Yan, bangus. Takas. Sana all. Jackpot.
floating beach. Saka ano? Tang. Tang strawberry, guys. Ayan, mahalo tayo. Thank you, sir. Woo! Thank you. So guys, binigay sa atin yung huli nila. Ayan. Sana all. Alright. Guys, laki oh. Ayan si sir. Yun. Uwi na sila. Mabait din pala sila. Kahit di natin kilala, ayun, binigyan tayo. Ayan si sir. Deligpit na siya. Thank you, sir. Thank you. Bye. Bye-bye. What is Guys, uli. Pomon. Pomon naman.
fingers, tilapia. Na, gumanon yung ano ko, pamimit ko. Gumanon yung pamimit ko. Nahulog na to eh. Sobrang lakas na, wala na. So guys, yan yung huli natin lahat. Dalawang bangus, dalawang common, isang tilapia at saka isang bulig na malit. Ayan. So yun lang guys ang ating video. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Thank you guys. Ayan. Yan, puno! Yan, puno! Kaya! Ay, shut daw. Ngayon po. Sama na kayo sa vlog. Sa vlog mo eh. Puno! Gat. At Anong tayo ano mo? guys. Anong yung pangalan mo sa ano? Fishing YouTube vlog. Ha? Fishing YouTube vlog. Si Bishing? Yun. So guys, nakauwi na kami sa bahay namin. So, idadaing natin yung huli natin. Ayan. Malaki rin. Ayan. Hinati ko na. Ngayon ba nandito? Ayan. Tsaka tilapia. Dadaing na. Bulig at saka buhay na buhay pa yung bulig oh. Alagaan sana kaso wala na. Ayan. Guys. Dadaing natin to. Bukas na natin peprito. Bababad muna sa suka at saka bawang tsaka paminta. Iyon. Babag muna natin tapos yan, lilinisin ko muna. Stipot muna kayo guys. So ayun guys, tapos na natin nilinis yung isda. Ayan, hinati ko na siya. So lalagyan natin ng suka, bawang, sa paminta. Ayan. Ayan, lalagyan natin. Ubus na natin to. Sa bawang. Diniknik na bawang. Ayan, lagyan natin yung suka. Bukas pa natin lulutuin guys, prito. No.
Solid yung huli natin. Makasarap. Takpan lang natin yan. Yung plastic. So, yun lang muna guys ang ating video. Bukas naman pagka may piprito na natin. So, mga fishing, niluto na natin. Hindi na natin patatagalin pa para ma-upload na agad natin yung video natin. So, yun lang muna mga fishing. Bye mga fishing.